Welcome to EDSA! Sa EDSA, astig ang bumper to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Pusat Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Alright, let's go! That's show at Mega Manila. Give it a quick check. It is now 30 minutes after 7 o'clock in the evening. That's right, folks. You are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yahoo! That's right, mga kabisyo. Kasama pa rin po, pinakamalupit, pinakamatalino sa lahat. Henyo! Tender, pero juicy pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama pa rin po niyo abang lingkod, The Prodigy, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, hindi ako yan. Impostor yan. No. Grabe talaga yung init ng panahon. Ngayon, sobra talaga yung boards. Pero don't worry, boards, kami bahala kasi may mga music din tayo na pinapatugtog dito na magpaparelax naman sa inyo. Kumbaga, magpapukul sa inyo. Tig-agad. Siyempre, hindi naman kompleto ang tropang EDSA pag walang napaka-cute at napaka-kulit na si... No. Hoy, dude! Ano na naman yung nakain mo? Pampiaray ko! Ay, bakit mo na naman sinisigawan yung apo ko? Eh, kasi tanging kulit-kulit na naman, Duday. Ano naman ba nakain mo? Uncle Diego Bandido, magpapasalamat po pala muna ako sa Tacloban University kasi nagdala po sila dito ng napakasarap na kalamay. Kaya naman pala, sugar na naman! O siya, ito na, wag na natin pag-usapan. Tuloy na natin to! Pag-usapan na natin to! Viral video ng na-hit and run ng lasing. Oh no! Pinahanap sa pulis ang tumakbong lasing nang nasa barangay na. Aba, umiyak at humingi ng sorry. Oh no! Pero nung una, matapang pa. Nung nangyaring aksidente, sinabihan pa nga yung nabangga niya na, "Mahirap lang kasi ako, mayaman ka eh." Tapos ayun, nang kakausapin na, biglang tumakas. Oh no! Tang, logica na natin to! Ay, sige, wag mo nang patagalin yan. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Boards, basic to na pag-iisip ng karamihan na kahit sila ang may kasalanan, eh bigla nilang binabaling ang sitwasyon sa katayuan nila sa buhay. Na kung tutusin, wala namang kinalaman ng katayuan sa buhay sa kasalanan ginagawa nila. Tama ba yun? Ikaw na ngayong binangga, tapos sasabihan ka ng bumangga sa'yo, "Eh kasi, mahirap lang ako, mayaman ka." Bihira. Kuya, anong connect? Oh no! Ang bihira naman, mga kabisyo, di ba? Anyway, sa mga kabisyo po natin, ganun talagang nangyayari. Oh, isa pang dahilan po kung bakit ganyan yung mga tao kung minsan na sila na ngayong may mali at dinadahilan nilang kahirapan, pangangailangan po ng empathy o atensyon.
Minsan pong pagdadahilan na mahirap sila ay maaring paraan po ng paghahanap ng simpatya o atensyon mula sa ibang tao. Ito yung strategy na ginagawa mo rin, Boards, di ba? Nung paawa effect, di ba? Tuwing nahuhuli ka ng misis mo na ng babae ka, idadahilan mo na ano, kasi hindi mo nararamdaman ng pag-aalaga mo sa akin. Kasi kaya naulog ako sa kasalanan tuwing mga ngalapit ako, hindi mo ako pinagbibigyan. Aragoy! Maloy! We got 34 minutes after 7 o'clock. Here's a song coming from Google Dolls with Irish. Right here on 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!